ayan guys, so ayan, welcome back again to my channel. So ayun guys, dahil nga nagpa-full exhaust ako last time and di naman naging perfect din yung syempre yung pag-weld namin since DIY lang din. So may konting singaw dun sa mga pipe. So ngayon isusolusyonan ko o tatry kong solusyonan, takpan or i-seal yung singaw. Since ayan, bumili ako ng ayan, portable na welding. Ayan, from Inco. 220 amperes lang. Ayan, so itetest natin. So nag-DIY lang din ako. So first time kong mag-welding at gusto ko rin matuto. And itong sa Inco guys, naka-promo siya. Para nabili ko siya ng 3,125 with ayan, grinder na kasama. So di ba guys, panalo na. So, alam ko merong ibang offer na hindi grinder drill naman. Yung cordless drill. So, parang worth 1,000. Ito, worth 700 something to eh. Pero panalo na. May kasama ng ito, gloves. Then ito, Shikamaru. Yan, Shimaru. Then, siyempre sa loob, yung package siya kasama ng welding is merong mga ang tawag doon, itong pangharang pang salamin para pag nag-welding hindi masakit sa mata. So ayan, so nakahiwalay yata yung salamin. So ayan guys, so ngayon itatry ko muna pagganahin itong welding. So may mga iba akong stainless natira, so itetest ko muna. Ayan guys, so dahil tapos naman ako sa isang muffler, so gusto ko naman itry itong muffler na to, itong kasama ng drip exhaust. So wala na kasi siyang tip, so tinanggal nung dating may-ari, Sir George. So meron akong tip dito dun sa straight pipe ko, ayan, pinutol ko siya, ayan, so kininis ko. So tatry kong i-welding dito. So guys ang ginagawa ko is DIY lang, so kung ano lang yung kaya ko. So gusto ko lang din matry. So, hindi professional, at saka siyempre sa mga OC dyan, yung mga gusto perfect yung gawa. So ayan, baka hindi nyo magustuhan itong ginagawa ko. So ako gusto ko lang i-try, ayan, i-welding ko dito gamit yung stainless na stick weld. Yan, so kininis ko siya. So hindi na pantay kasi may ibang mga ayan, crack na dito. So tatayin natin ipil ng sa stick weld. So far diretso naman siya. So ayan, stick weld ko na dito. So hindi ko na na-videoan kanina, sinimulan ko. So gin-grinder ko lang naman. Ngayon naman is i-welding ko na siya. Ayan, para ma-sound check din natin itong kasama ng drip exhaust na muffler. So ayan guys, yung result ng DIY ko. So napalakas yata sa welding ko. Natunaw yung ibang part. So ang solution ko na lang dito. So tumikit naman siya, ayan. Matibay na may pagkaka-weld niya. May part na maganda yung pagkaka-weld, may part na hindi talaga siya tumugma. So may natira ako itong konting epoxy, tinry ko sa isang side. Ayan, so ang gagawin ko rito siguro guys is epoxy ko na yung buong paligid para walang singaw. Ayan, medyo malaki doon, part na yan, ayaw makita. And kikinisin ko siya, then sprayan ko lang siya ng yung parang stainless din. May nabibiling ganun.
So, hindi naman yata, since muffler to sa dulo lang to, hindi naman, umiinit to, pero tignan natin kung ano yung maximum temperature niya. Kung kaya ba ng pang-sprint na stainless. So, tignan natin. Kung hindi, kikinisin ko to, then spray natin ng mga pang high temp na black siguro. Yun, ito lang yung part na to. Para hindi nang pangit tignan na ganyan yung itsura, di ba? Na parang may welding. So, yan, kikinisin pa natin yan. At least, malaga dumikit na siya. Yan o. Kaya drop test mo yan. O, yan. Nakadikit na yan. Yung singaw na lang yung alin natin dyan. Tsaka itsura. So, all goods na yan. So, yan guys. So, hindi ko muna na matatapos yung sa muffler ng drip exhaust. So, pinutol ko muna. Ayan. So, ito dati kong 2 inches na straight pipe. So, pinutol ko muna dyan. Baka next week ko na ilagay yung drip exhaust. Kukunik ko dyan. So, ayan guys. So, check natin naman yan. So, yun guys. So, kasama ko ulit si Eliza. So, nakita nyo kanina, tinanggal ko yung straight pipe ko. Pinutulan ko pa. Para kasi pag mahaba kasi, yung alam yung tinis ng dulo, dun tumutunog eh. Then, yung tip is inilagay ko dun sa drip exhaust na muffler. So, ngayon guys, paparinig ko sa inyo yung putot na straight pipe yan. So, yung tunog kasi, mas okay siya kaysa sa hanggang dulo na 2 inches lang yung taba. So, ngayon, yung exit kasi nun is 2 inches. So, tumaba ng konti. So, paparinig natin. Siyempre, papabidyo tayo kay Eliza Coco. Ayan. So, subscribe nyo siya guys sa channel niya. Ayan. Mag-vlog ka na kasi. So, mata lang siya mag-upload eh. So, ayan, bibigyan natin yung camera sa kanya.